Amo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman, patuloy na nangunguna sa Tip mga sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligat sa takdang alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong kabalatutunan na Bombo Reports Afternoon Edition kag subong nga Sabado. Ang inyong makupod si Bombo Franz at Burgos. Mag-updan na kita tubtog na alas sa isang sining hapon. Kakit naman ang pag-updan sa itong mga Bombo Correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian na matanaw pagit kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget to click the subscribe button kag i-click nyo man dira ang notification bell kag para kamo ang ma-update sa mga live fed kag ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga uturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Pebrero 26, tuig 2022. Kagliton kita sa atong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Sa updates matapos sa pagluthang sang isa ka lalaki dito sa Barangay 2, ginatan-aw nga love triangle ang motibo sa pagpatay sa kay Jonard Isquilla. Ato na karon dugangan kag bantayan ng dugang mga updates sa patrol ko kay Bombolia ni Zel Minardo. Kag sa dugang nito nga mga balita sa lokal, insidente sang accidental firing kung sa Reina, involve ang isa ka pulis sa syudad sang San Carlos. Update na karon ko sa patrol kay Bobo Carla May Defensor. Kag sa itong mga balita sa National Department of Foreign Affairs, nagpromisa sa mga Pinoy sa Ukraine nga yara sila sa maayong nga kahimtangan.
Kag sa aton nga mga balita sa internasyonal, Estados Unidos maghatag sang 350 million US dollars nga military aid sa pungsod Ukraine. Amoy na mga mainit kag nagapangunang mga balita samtang nagapanglagad ang Bombo Reports Afternoon Edition. Time check 44 minutos na nakaligan sa takna ng alas sa 5 sang hapon. So this time before kita magpadulong sa patrol, may latest update sa bahin mismo sang Ukraine-Russia tension, no? O kunang pag-declare na mismo ni President Putin sa Ukraine sang full military action na gid, no? Kun buot silingon sini sa malipot nga pulong ti gira na gid, no? So sa bahin mismo sang Odessa, Ukraine, no? May ginapatihan dito nga na igo ang ginapatihan nga isa ka Turkish ship, no? Dito mismo sa Marshall Islands, no, sa bahin mismo sang malapit dito sa may Odessa sa Ukraine, no, nga may ginapatihan ng ining nga barko, no, isa nga may mga miyembros nga mga Pinoy. So usisa pa ni mismo sa Department of Foreign Affairs kung kamusta ang kaimtangan sa pila dito ka mga ginasiling nga mga Filipino nga mga seafarers. Ginatumo dito, no, nga ginapatihan nga may on board nga mga 11 ka mga Pilipino ang nakasakay dito sa nasiling ni nga vessel. But luckily maayo lang gid, no, wala sang may nasamaran kagalunsay ara sila sa luwas na nga sitwasyon. Di mismo ti ang pungsod Pilipinas man nagabantay man sa tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine kay may pila dito gyapon ka mga Pilipino ang ginamat-amat na evacuate dito, no, kung nadakong posibilidad mga ipag-repatriate dire sa pungsod Pilipinas. So, padayon patigyapon ng mainit nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Time check, 45 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang hapon this time. Ato na padulungan ng patrol ko po sa kay Bombolyan ni Zel Minardo. Ang latest update sa nasiling ning shooting incident sa makaligan nga gabi dira sa Maya Barangay 2 nga ginatanaw sa mga kapulisan nga involved o kon may kaangtanan sa paggigugma. No, in short, love triangle ang rason. Sige, sorry sa pingalinyan si Bombolyan ni Zel Minardo. Bombolyan, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andro, padayon sa gihapon ang investigation ay sinisa nga kapulisan kag ang paglocate ay sinisa nga live-in partner sa nga biktima Bombo Andro nga si alias Taba ini ang babae nga live-in partner which is wala ini nakita na sang mga kapulisan kiti pamangkoton ini tani, no, kay ini tani ang mismo makatuad gid sa insidente nga sa nagluntad, no, sa nga nagliligad nga gabi sa pagpangluthang patay ni sa biktima nga kay Jonard Isquilla. So may mga information nga nakuha ang kapulisan nga base nagaupod na ini sa suspetsado which is ang ginatan-aw sa mga person of interest sinisa nga kapulisan is ang galamay sinisang anay upod-upod sang live-in partner sa biktima nga isa man naka-drug personality pero ini ang anay live-in partner man sa nga asawa ka biktima is ara siya sa sulod sa nga prisuhan pero hindi imposible man na Bombo Andro, no, nga may ara siya suguon ini sa sagwa o kon mga kaupdanan man na Bombo Andro sa subong, no, i-try sa liwat sinisa nga police station to nga padulungan ini ang pamilya o kon mga himata nga pwede makatudlo kung diin ini si alias Taba Bombo Andro kay sa subong sa tuod lang, no, sunod sini kay Police Lieutenant Junito Pastrana is a blank wall pa sila sa gihapon in the sense nga hindi pag nila makita ini ang pwede makawitness sa natabo o kon makakilala sa mga suspetsado Bombo Andro. But Bombolyan, grabe man ni ang rason, no? Because of love triangle lang. Yes. Patyon gini Bombolyani dayon. So base siguro may ni Bombolyani, may iban pagid. Bombo Andro, so sunod sini sa kapulisan, siguro ini ang sabahin na sang anay live-in partner man, no, sang live-in partner sini sa nga victim is dismayado ini aring sa prisuhan na Bombo Andro, which is, no, sa nga pagkapreso sini do nag-updanay ginidayon ang mag live-in partner ni which is ang victim, no, nga napatay kag ini ang iya nga live-in partner nga si alias Taba Bombo Andro. So medyo dismayado ini ang sa parte sa nga ginatan-aw nga isa man sa mga nagasugo ini o kon sa nagsugo, no, sa mga suspetsado which is galamay niya kay kung gintry ini profiling sa kapulisan ini ang victim malayo ini Bombo Andro, no, sa
ginalantaw naton o kana sa theory naton nga base suno ini sa iyang nga mga old o kana previous records kay ini ang biktima Bombo Andrew may records ini sa gambling kag theft dito sa Maya Station 7. So gin-profiling ini so malayo ini sa rason kag ang motibo gid sa Bombo Andrew kang ginatan-aw sang kapulisan is ang love triangle gid Bombo Andrew. Okay, sige no. So bantayan tanay ko ano ning tugang pagid nga mga investigation sa kapulisan sa Station 2 Bombolyan Yes, sa Bombo Andrew. So Bombo Andrew para sa dugang nga detalye kag impormasyon pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Jonito Pastrana. Sa tutuod lang blank wall pagid kami Japon considering kuan mo to yawang kami pangita to try naman gani namon subong ning adlaw naman no ngitao namon si Taba to Sang babae, sir? oo Taga diin na siya, sir. taga dira man kuno sa may barangay 2 ang partner sang sining biktima tapos kining ini si Taba daw former partner man sang sa mga drug personality nga sa preso. Yes. So sa subong, sir, wala gid may Tugin trace namon to ang possible victim sila sa kinalantaw namon. Mm. Buti amo man to ka kuan man nga mga lugar bla. Oh. Iskinitan ali to si wala CCTV pa tapos gabi pa. Pero sir, ang person of interest niya daw galamay. Oo, mga ginalantaw namon na siling ko makonsentrate sa love triangle kay gin profile namon ang biktima daw kalayo nga kuan mo. Oo. Daw kalayo nga droga. Oo. Although nga wala namon gina discount ang possibility nga gagamit sa daw kalayo siguro nga involved siya sa kuan sa pagbaligyan ay droga o konsinsihan. Kag sir, diri ini ang victim, sir, sa inyo da wala ra ni siya sa watchlist. Wala sa watchlist. Pwede may records o arrest siya. So gambling lang, gambling. Link kag amo ni ang sa theft dito sa may Station 7 sa una, sir. Dati sa una pero dugay na to. Sa kita namon daw nag-reform na gid man siya in fact kani magkadto da tropa. Nakita namon ni siya gapangabuhi. Natutugo na kuan. I-try namon karon amo na siling ko tumungad la focus tabi kuan pangitaon tabi si kuan. Ko bas ka panago or may information kami gani kuno bas nagupod na sa Okay. kay may information kami nga atong sa sulod daw dismayado sa sinisaton nga biktima nga ginamoy ni Bla. Yes, sir. Ang iyang partner. Okay. Kag in fact gani ining babae dito nagigtiner sa kwan sa lalaki nga ni Tim. Bombolyan ti do ga ano gid gyapon do kung saan pa bala ti duway pagyapon na baton siguro bla. Yes, correct kada Bombo Andrew kay ti ini live-in partner man pero ini ang biktima so daw may asawa man siya pero bulagay man sila ya Bombo Andrew. So amo ni subong nga Bombo Andrew ang ginatinguhaan gid sang kapulisan nga malocate gini anay si alias Taba ang live-in partner sinisang biktima. Correct. Amo gina no kay base bala posible bala nga maangot bala nila Bombolyani ang sa likod sa sining nga pagpatay no. Well, kung makit-anak ag mausisa gid man basi bala matumod kung sinugad man yung mga gunman o kung gunmen Bombolyani. Correct kada Bombo Andrew no kay ti ang ginatan-aw sinadri nga suspetsado duwa ka bilog Bombo Andrew. Now didto sa natabo ini ang pagpangluthang patay sa biktima kag may posibilidad Bombo Andrew kung barkada lang man inibis ang iyang anay live-in partner man ni alias Taba so basi makilalaan niya gid ini no kung makatuad ini siya sa kapulisan kag dako gini ang mabulig sa kaso man sang iya anay live-in partner Bombo Andrew. Correct no, grabe subong do kahapos na nagid magkuha sang kabuhi Bombolyani no basta binato ni in related sa drugs lang gidya masami nga ang rason sa pagpatay gali hasta pagidya ang paghigugma no muna ginabalila bla nga tama mo ka palangga tama mo ka luyag lain ang imo nga madangatan Bombolyani. Correct kada Bombo Andrew so wala kita gapati sa ginahambal nga true love never dies Bombo Andrew kay amo nagali no so amo na Bombo Andrew no subong te amo lang na ginatinguhaan sang kapulisan nga makit-an gini ang alias Taba Bombo Andrew para mabuligan sulbar ini ang kaso ni Iskilya Bombo Andrew. Okay sige Bombolyani salamat kid. Yes, sa Bombo Andrew para sa pagpangalagad sa Bombo Reports Afternoon Edition, ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Madamong salamat kay Bombolyan Zil Minardo live sa Patrola. Matapos ginindulong sa aton ang latest update sa shooting incident nga naglutad sa Barangay 2
Sa din naging kilala ang biktima kay Jonard Esquilla, no, nga ginapatihan nga ang rason because of love, no? In short, pagigugma ang rason. Kay ginatumod sa mga kapulisan may other parties o kon love triangle. Diba sigurong isa to, di way pagyapon kuro naka-move on o way pagyapon bala na baton bala kamaturan nga waay na sila. Galaing gid guro gyapon ang iyang buot. Well, not to the extent man guro nga ilabuton gid sa amuna, no, sa pagpatay sa isa ka persona because nga grabing pagpalangga, no, o kung grabe ang imuluyag, no. Diri sa Bacolod abi lang yan naton drug related lang. Gali hasta pa yang pagigugma, grabe man, no. So muna basta, no, kung hindi man nami kung sobra. No? Actually, ang balila, hindi man namin kung kulang mo. Mas hindi pagid namin kung sobra. Sige, time check. 54 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sa hapon. This time, no, balikan na ito ng patrola. Kaupod sa kay Bombo Carla May Defensor, no, kay may update man si Bombo Carla sa nasiling ning accidental firing. Dito naman niya sa syudad sang San Carlos, no, nga involved diri ang isa ka police. I-check na natin kay Bombo Carla May Defensor, no, kag ipag dulong ni Bombo Carla ang latest update sini. Okay, kung ano naging man ang nagluntad sa nasiling ni nga accidental firing. Sa nasiling ni nga isa ka involved rin ang isa ka PNP personnel. Sige, no, kamusta natin ang sitwasyon subong, no, kon ano na ang nadangatan sa nasiling ni nga natirohan. Sige, no, check natin sa patrol kapod sa kay Bombo Carla May Defensor. Okay, sige, no, samtang nga ginaano pa natin si Bombo Carla, well, amo ni ganing mabudlay subong, no, basta armas kini ginakapyutan natin, especially kung may mga operations dira, no. Ano pagitayhan kung mismo ganing mga uniform personnel gaka-aksidente pa, no? Ano pagitayhan kung ang sibilyan naging magakapot. Di subong amo ni ang sitwasyon naton subong nga kita sa Comelec napaidalom kita sa Comelec Ganban. So sa aton dra ang mga kauturan, no, kung magagwa ka mo gani, no, especially mga uniform personnel gani, hindi man ka dali ano ni, no, bit-bit man sang ilang mga armas, no, kay because ginapaidalom kita sa Comelec Ganban. Sige, no, muna nga ang aksidente, no, hindi naton ni malikawan. So mas maayo na lang ka magdubli halong kita, no. Ano pa kidayan nga mga kapulisan nato ti aran na may proper training niya, no, ti kisa doga ka cause pa sang accidental firing. Ibantay ni nato, ibalon ni nato na kaupod sa kay Bombo Carla May Defensor. No, check nato ng latest update tuhoy sa sininga insidente. Sige, no, check nato na sa patrola. Okay, sige, no. Samtang nag-plastar pa ang ato ning patrol, no. So mga kabombo, no, halong gid kita, no, especially subong ang mga panahon bala hindi ginatod ba paktan nga mga magaluntad sa ato mga palibot, no. Subong ti grabe man tuag tensyon sa Russia kag Ukraine. Sige mo punto ni balikan tan lang nakaroon ng patrol, no. So basi malang-alang man kitablaw, no, kay dugay-dugay, no, ara naman naton nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. So iti ang news center subong nagabantay gid, no, pila ni ka mga international and local media outlets man, no, do nagabantay gid kag nagatutok gid subong, no, diri sa aton sa pungsod Pilipinas nagabantay man kita inasubaybayan tagid ni ang natabo sa bahin sang pungsod Ukraine matapos ang tinalikdan nga Huwebes, February 24. Gindeklarar na mismo ni President Vladimir Putin ang full-scale invasion, no? In short, tuod-tuod na gini nga pagsakop sang pungsod Russia sa pungsod Ukraine. So ginatanaw sa pila ni ka mga analyst, no, nga ang pungsod Ukraine may mga tendency pa na dira, no, o kung may mga ginatanaw nga pwede makuhaan benepisyo sang pungsod Russia. Okay, because nga kung nadumduman nato ng history, ang Ukraine is still part of USSR na mo. Noupod na sila sa Russia sa una sa natawag ni bala nga Union Socialist Soviet Republic o kon USSR, no, sang 1981 kung madumduman naton na purdoy ang nasiling ni nga republika, no, which is
ang cause o kunang kabangdanan sang paglinapta sang pila ni ka mga miyembro sini. No, kung mga nasakop sang nasiling ni nga republic. No? Yoga subong ti do grabe tong tensyon ang presidente nila nga si ang Ukrainian president kasi Volodymyr Zelensky doon nagapanawagan naman no sang dugang pagid nga mga bulig sa iban nga mga kapungsuran which is nga bulig o kung nagadangop man para sa ila. No, ti ang Ukraine subong nagahanda gid no para sa nasiling ni nga pagsalakay sang pungsod Russia. Ti ang presidente subong naga-alert gid sa mga pumuluyo nga base ma-full force ang Russian military sa capital nga Kiev sa Ukraine. Time check 58 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon no. So this time rin ang aton nga Bombo News Center para sa aton nga okay. So wala pa no. Sige no, sige. So okay na lang na bomboan to ni no. Kay dugay-dugay basi malang-alang naman ta. No kay dugay-dugay ari na aton nga news center bala no. Basi sulod na lang atong news center. Isubong to sa amo na no ti ang importante dito nga atong mga kauturan nga mga Pilipino dito sa pungsod da Ukraine. Nung ginabantayan sila mismo sa Department of Foreign Affairs kung ano na to ang ilang mga sitwasyon. Well, nagpromisa man mismo ang Department of National Defense sa pungsod Pilipinas nga magabulig man sila, no, especially sa mga kauturan natong mga Pilipino kung kung iga-repatriate na sila dire. Kaya dito sa pungsod Ukraine do ay gid ni naton mapaktan, hindi pa mapaktan mismo sang Ukrainian president nga si Volodymyr Zelensky kung saan-o. Kaya ng ila itong estimate 2 to 4 days, no? Maga-advance attack o kung maga-full force attack ang Russian forces sa capital sang Ukraine nga amo ang Kiev, no? Tiga ginabulobanta nga base gabi. Buwas, no? Buwas gabi o kung karon sa gabi dito sa pungsod Ukraine. 6 hours advance kita dito sa ila. No, subong ti alas 6 sang hapon dito, adri sa aton, subong dito sa ila ti mga alas 12 sang udto. No, 6 hours away ang aton nga diferensya sa pungsod Ukraine. Sige no, sa mga kamumbo bulubantayan tapos ginakay sa iban pagiding mga public affairs diri sa aton sa Bombo Radyo Bacolod, madugangan ina ang latest update sa mga insidente dito no, kagang mainit dito nga pagbakbakanay sang Ukrainian forces kag Russian forces. Time check alas 6 punto na ang oras ng taknang alas 6 ng hapon ang oras sining hapon no kagari na atong Bobo News Center. News Center, please come in. Ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition 26 na sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. International news muna tayo mga kabombo. US President Joe Biden naglabas ng $350 million bilang suporta sa seguridad at depensa ng Ukraine. Samantala naman ng DFA, sinusuri na ang report na may mga Pinoy seafarers na sakay ng mga barko ang target ng mga barkong pandigma ng Russia. At sa dagdag pa nating balita, 2 missile tumama naman sa Kyiv at tangke ng Russia sinira ng Ukraine. Phase out naman ng traditional jeepneys sa pinabulaanan ng LTFRB sakaling ipatupad ang Alert Level 1. Pag-download ng pondo para sa fuel subsidy, pinabibilisan na. At 5 magkakaanak patay, 3 sugatan sa karambola ng pickup, cargo truck at motorsiklo doon sa South Cotabato. 3 million pesos na halaga ng droga at armas naman na kumpiska mula sa 2 sospek. At sa ating balitang palakasan, Powerhouse Team New Zealand todo paghahanda sa pagharap bukas kontra sa Gilas, Pilipinas sa nagpapatuloy na FIBA World Cup Qualifiers. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News.
Inatasan ni U.S. President Joe Biden si Secretary of State Antony Blinken na maglabas ng hanggang $350 million bilang agarang suporta at seguridad depensa ng Ukraine. Ito ang pangatlong drawdown ng pera kung saan ang mga naunang order ay nasa $60 million at $250 million na naglagay ng kabuuan sa nakaraang taon sa mahigit $1 bilyong. Ayon pa sa isang opisyal ng administrasyon, ang State Department ay inasang maglalabas ng payag kaugnay sa nasabing aksyon. Ginawa ang nasabing akbang pagkatapos ng 40-minute call sa pagitan ni Biden at Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung saan tinatalakay nila ang concrete defense assistance. Inihayag naman ng Department of Foreign Affairs na bine-verify na nila ang mga ulat ukol sa mga Filipino sailors na sakay ng 2 merchant vessels na tinumbok umano ng Russian warship. Unang araw mula ng ilunsad nga ni Russian President Vladimir Putin ang pag-atake sa Ukraine. At ayon nga kay Foreign Affairs spokesman Ed Menyes, ang mga Filipino seafarers ang bumubuo sa karamihan sa mga foreign sailors sa buong mundo na naglalantad sa kanilang mga piracy attacks o posible ho natakihin at yung sea disasters pati na yung armed conflicts ay naiipit yung ilan sa ating mga kababayan. Ayon sa ulat, binato ng mga barkong pandigma ng Russia ang isang chemical tanker na may bandera ng Moldovan at isang barkong kargamento na may bandila naman ng Panama dahil pa rin sa pagkarga ng butil malapit sa daungan ng Odessa dun ho sa Black Sea noong araw ho ng Biyernes. Sa kabuuan, 3 mga non-military vessels ang sinasabing inatake mula nang magsimula ang pagsalakay ng Russia noong Huwebes. Ang Turkish-owned Yasa Jupiter cargo ship ay tinamaan umano sa Odessa Bay sa Batayhuyan doon sa mga lumutang na report sa Ukraine ay tinutulungan naman ni Philippine Ambassador to Poland Leia Basinag-Ruiz ang 37 mga Pilipino matapos maglakbay buong araw mula sa Kyiv hanggang sa Ukrainian Western City. Sinabi naman ni DFA Assistant Secretary Sara Lu Ariola na nauna nang tinukoy ho ni DFA Secretary Teddy Boy Locsin Jr. na maglalakbay siya sa bahagi ng Ukraine border kasama na ang ilang mga opisyal upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong tumatakas sa pag-atake ng Russian forces. Mayroong 380 na Filipinos doon ho sa Ukraine at karamihan ay nakatira sa kabisera ng Kyiv, ngunit 181 lamang ang kanilang accounted sa ngayon. Samantala naman, pinaghigpitan ng Facebook ang kakayahan ng Russian state media na kumita ng pera sa platform ng social media habang ang pagsalakay ng Moscow sa kalapit na Ukraine ay umabot na sa malansangan ng Kiev. Sinabi ni Nathaniel Glitcher, ang social media giant security policy head, na pinagbabawalan na nila ang Russian state media na magpatakbo ng mga ad o pagkakakitaan ng kanilang platform saan man sa mundo. Idinagdag niya na ang Facebook ay patuloy na mag-apply ng mga label sa karagdagang Russian state media. Nauna nang sinabi ng Facebook parent company na Meta na tatapusin na nila ang serbisyo ng Russia pagkatapos nitong tumanggi sa utos ng mga otoridad na ihinto ang paggamit ng mga fact-checker at mga label ng babala sa nilalaman sa mga platform nito. Ang mga social media network ay naging isa sa mga front sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Tahanan ng minsang mapa din lang ng mga impormasyon, ngunit real-time na pagsubaybay na mabilis sa pagbuo ng conflict na nagmamarka ng pinakamalaking geopolitical crisis sa Europa sa mga dekada. Kahapon na sinabi ni Meta Nick Clegg na inutusan sila ng Russian authorities na ihinto ang independenteng pagsuri sa katotohanan at pag-label ng nilalaman na naipost sa Facebook na 4 ng organisasyon ng media na pagmamay-ari yan ng Estado ng Russia. Ang kanyang payag ay dumating ilang oras matapos sabihin ng media regulator ng Russia na nililimitahan nito ang pag-access sa Facebook na inaakusahan ang US tech giant ng censorship at lumalabag pa sa mga karapatan ng mga mamamayan ng Russia.
Noong Miyerkules, naglabas din ng Facebook ng isang feature sa Ukraine na nagpapahintulot sa mga tao na i-lock ang profile para sa mas mataas na seguridad gamit ang isang tool na na-deploy din ng kumpanya pagkatapos bumagsak ang Afghanistan sa Taliban noong nakaraang taon. Samantala, matagumpay naman ang natanggal ng Office of Cybercrime ng Department of Justice ang dalawang Facebook page ng isang online firm na iniulat na sangkot sa online selling scam. Sa isang pahayag, sinabi ni DOJ OOC o sinabi ng naturang tanggapan na tinutulungan ito ng Facebook Law Enforcement Outreach sa pagtanggal ng mga pahina ng LLM Enterprises at LLM Enterprises Service page. Batay nga dun sa naturang ulat, ang mga biktima ay nagsumbong at nagpasaklolo. Sinabi ng DOJ OOC na ang modus ng kumpanya ay nag-aalok ho ito ng smartphones na napakamura ang presyo. Naghihikayat din sa mga customer na magbayad ng mas maaga sa pamamagitan ng online transfer. Binablock ang mga customer na nakapagpadala na ho ng mensahe sa pamamagitan ng nasabing platform kapag natanggap na yung bayad. Humihiling sa mga mamimili at magdala daw ng larawan ng kanilang sarili na may hawak na valid ID at ibigay sa gobyerno bilang pagsunod ho yan sa proseso ng reservation at gayon din yung paggamit ng mga larawang ipinapadala ng mga customer bilang patunay ng kanilang pagkakakilanlan para sa admin ng naturang Facebook page kapag nakikipagtransaksyon sa iba pang mga customer. Sa isang official communication, isiniwalat ng Facebook na ito ay may nakitang 7 admin na responsable dun ho sa pamamahala sa dalawang page na sa ngayon ay hindi na pinagagana. Pinayuhan naman ng DOJ ang mga nabiktima at nag-iisip na magsampa na ng kaso ay magtungo at puntahan lamang sila sa pinakamalapit na cybercrime units ng National Bureau of Investigation at ng Philippine National Police ng kanilang regional units. Sa karagdagang pangbalita, si Pangulong Duterte bumuwelta sa Senate Blue Ribbon Committee report na nagre-rekomendahang kasuhan din siya sa Pharma Leak controversy. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dennis, tiniyak at pursigido si Pangulong Rodrigo Duterte na ikampanya ang kanyang mga kandidato sa pagkasenador. Sinabi ni Pangulong Duterte ay ito ay para mapalitan na raw yung mga luma at mga pabalik-balik na mga senador. At sinabi ni Pangulong Duterte na dahil ayaw na niya sa mga kasalukuyang mga senador, lalo na yung mga nagpapa-re-elect dahil sa kanilang mga ginagawa tuwing may Senate session. Dito ay sinamantala ni Pangulong Duterte na buweltahan muli ang bumubuo ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan nga ni Senador Richard Gordon dahil sa kanilang nilabasa na partial o paunang committee report kaugnay sa kanilang isinagawang investigasyon sa Pharma Leak. Ito yung kumpanya na binilhan ng gobyerno, partikular ng PSDBM, ng mga medical supplies noong kasagsagan ng paglaban ng Pilipinas sa COVID-19 pandemic. At sinabi ni Pangulong Duterte na wala siyang kinalaman at hindi niya inaarbor o kaya ay pinoprotektahan ang naturang Pharma Leak o kumpanya na siyang supplier ng mga medical supplies. Lumalabas kasi sa committee report ng Senate Blue Ribbon Committee na maging itong si Pangulong Duterte ay marapat lamang nakasuhan dahil daw sa kanyang pagbibigay ng proteksyon imbes na kastiguhin at imbestigahan sana yung kumpanya ni Pangulong Duterte. Bombo Raymond. Bombo Raymond. Yes. Giukras parmalin. Sabi ko, in Bisaya, kumuta, crumple them or whatever you want with them. Just don't waste the time of these two guys because they are needed in a very critical moment in our history. At nakita ninyo, araw-araw yan sa TV. Sabi ko, yung permanent, wala akong pakialam dyan. Ngayon, binaliktad nitong gagong
scoundrel. Ito, sinabi niya na sinusuportahan ko daw kasi yung Parmalin guys, I defended them. I never said a word in favor of Parmalin. I was adamant on huwag ninyong sayangin kasi papuntahin niya minsan si Galvez. Not only twice but many times. Ganun ang Senado eh. Galing ako ng Congress. Yan yung bahagi ng pagpapahayag ni Pangulong Duterte at ito yung kauna-unahan na pagkakataon na sumagot si Pangulong Duterte matapos lumabas yung partial committee report ni Senador Richard Gordon Bombo Dennis. So tahasan ang sinasabi na wala siyang pakialam, hindi niya pinoprotektahan ang Farmally. Bagamat dati kasi ay napagkamalan na siya ay protektor ng Farmally dahil sa kanyang mga patutsada sa isasagawang Senate Blue Ribbon Committee hearing. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, Bombo Raymond, medyo natagalan talaga yung pagtugon dito ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ano daw yung kanyang rason? Bakit dati ongoing yung hearing, every hearing may banat siya kinagabihan, Bombo Raymond. Pero nung naglabas ng committee report, medyo mahaba yung panahon, saka ngayon nagsalita siya. Bakit naging ganun na Bombo Raymond? Well, actually nung unang lumabas yung committee report ay nagkataon na kinagabihan noon ay mayroong talk to the people ang Pangulo. Pero may nabanggit siya noon, naalala ko pa, Bombo Dennis, na sabi niya may report pero hindi ko pag-aksayahan ng panahon o oras ngayon. Mas mahalaga na yung mga report ng mga miyembro ng gabinete ang pagtuunan. Sabi niya, there will be a time. So, kagabi, sa kanyang panayam kay PCO, yung Secretary Martin Andanar, ay yun na nga, yung kanyang sinasabi na time para buweltahan o sagutin niya yung kanyang pagkakasangkot o pagdadawit sa kanya sa Farmally controversy, Bombo Dennis. Okay, so sabi ni Senator Richard Gordon, hindi pa kumpleto yung kabuuan ng kanilang report. At pwede pa silang magpatawag lalo't wala pa yung hinihintay nilang dokumento galing sa BIR at COA, Bombo Raymond. Papayagan na ba ni Pangulong Duterte pag-resume ng mga hearings na Bombo Raymond na dumalo na itong ilang mga pinuno o miyembro ng gabinete after makapaglabas na ng initial report ang komite ni Senator Richard Gordon? Well, basta ang instruction, direktiba ng Pangulo sa mga miyembro ng gabinete, kailangan silang humingi ng clearance sa kanya. Depende na lamang kung kanyang papayagan at dapat daw malinaw kung ano yung magiging mga, kumbaga, impormasyon na tatanungin sa kanila. At meron na ring inihain na, kumbaga, reklamo ng ilang mga senador sa Korte Suprema para malinawan yung naturang memorandum order ni Pangulong Duterte na technically and practically ay nagbabawal nga kay Secretary Galvez at particular kay Secretary Duque na dumalo pa sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Matagal-tagal pa ito, lalo pat sa Senado, Bombo Dennis ay kailangan pang iharap sa floor para pagdebatehan din, interpolate ng mga senador yung nilalaman ng committee report bago sila lalagda. Sinabi nga ni Senador Ping Lacson sa ating panayam ay dapat mabosisi muna dahil masalimot ito usapin dahil legal issue ito dahil may mga kakasuhan o irekomenda na kasuhan dito, Bombo Dennis, bago nila ito pirmahan. No, knowing na may immunity si Pangulong Duterte habang siya ay nasa pwesto. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so para lang maipakita sa ating mga kabayan, lalo na yung mga YouTube at Facebook Live viewers, Bombo Dennis, tayo ngayon ay narito sa harap mismo ng Senado, nasa aking likuran yung gusali ng Senado na ngayon ay nanatili pang sarado dahil nga sa COVID-19 pandemic pa rin. At ang pinapasok lamang dito sa ngayon ay yung mga senador at mga resource persons kung mayroong mga pagdinig, Bombo Dennis. Pero ang mga media at iba pang mga bisita, ang publiko ay off limits muna sa loob, sa lagpas ng gate na aking nasa likuran, Bombo Dennis, Bombo Jane. So mula pa rin sa Senado,
Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa dagdag pa nating balita, inihayag ng isang economist mula sa University of the Philippines na dapat ay mag-post ang Pilipinas ng 7 hanggang 8% gross domestic products para sa growth rate kada taon sa susunod na administrasyon para makabangon ng tuluyan mula sa pagkalugi sa sanhi nitong pandemya ng COVID-19. Para sa Pilipinas, ang pinakamahusay daw na paraan upang tustusan ang mga deficit sa hinaharap na panahon ay upang maibalik na rin pala yung paglago ng ating ekonomiya at bahagyang mas mataas na pamantayan ito bago ang pandemya ay ipapantay at least yung level ng GDP. Sinabi ni UP School of Economics Associate Professor Dr. Renato Reside na kinakailangan din ng Pilipinas ng employment expenditure stimulus na maximum na 2 hanggang 3% ng ating GDP kada taon para yan sa susunod na ilan pang mga taon. At binanggit niya na kung hindi mapapangasiwan ng ating bansa ang tumataas na utang panlabas at gayon din yung internal na utang, maaaring humina ang ating antas ng kalakalan dito at maapektuhan yung rates at yung interest. Samantala, umaasa naman ang UPSE Association at maging ito si Dr. Shelo Magno na ang susunod na administrasyon ay maaaring unahin yung pagpapalakas ng mga institusyon at komprehensibo na mga programa sa proteksyong panlipunan. Sinabi naman ng UPSE Assistant Professor na si Dr. Adrian Mendoza na ang susunod na administrasyon ay dapat ding unahin yung agham at teknolohiya kasama na ang pag-innovate upang mapalakas pa ang manufacturing sa agriculture at gayon din sa services. Samantala, nagpaalala naman ang Department of Trade and Industry sa mga establishment kagaya ng groceries, malls at iba pa na hindi maaring obligahin ang mga mamimili na ubusin agad ang laman ng gift certificate sa minsanang pagbili. Ayon kay DTI Undersecretary Ann Claire Cabutsan, may mga natanggap silang sumbong na ilang tindahan ang ayaw magproseso ng transaksyon kapag hindi inuubos ng kliyente ang value ng gift certificate sa pamimili. Sinabi ni Yusek Cabutsan na wala namang expiration ng GC kaya maaari pa ulit itong ipambayad hanggat hindi nauubos ang value. Ang hindi lang anya maaaring gawin ng customer ang paghingi ng sukli mula sa hindi pa nagamit na halaga ng gift check o kaya gift cards. Bombo International News. 2 missiles ang tumama umano sa Kiev, ngunit hindi pa malinaw kung ano ang target nito. Ayon sa Kiev City Government, isa sa mga missile ang tumama sa isang residential building, habang isa naman missile ay lumapag sa lugar na malapit sa paliparan ng Giuliani ng kabisera. Samantala, lumabas din ang balita mula sa Military Law Enforcement Service ng Ukraine na kanilang nasira ang mga tangke ng Russia sa Western Kiev. Nasa 2 sasakyan, 2 trucks na may mga ammunition ang kanilang nasira sa tulong na rin ng INLO anti-tank missiles. Napagalaman na ang United Kingdom ang siyang nag-supply ng INLO anti-tank missiles sa Ukraine ilang linggo yan bago nilusob ng Russia ang bansa. Baba tayo mga kabombo ng iba pang mga balita at impormasyon. Pero sa puntong ito, alamin natin anong mga teritoryo na dito sa bahagi po ng Ukraine ang naagaw na ng Russian forces. Para kahit papaano magkaroon tayo ng idea dito sa nagpapatuloy na pag-atake ng Russia sa naturang bansa. May pag-uulat si Bombo Elmar Acol. That's right, Bombo Dennis, Bombo Jane. Habang sentro ngayon ng atensyon sa buong mundo ang Ukraine, marami pa rin ang nagtatanong, nasaan nga ba sa mapa ng mundo ang bansang Ukraine at anong mga bansa ang kalapit nito? Ang Ukraine ay bahagi po ng tinatawag na Eastern Europe. Kadikit po siya, itong border, makikita natin dyan sa ating mga visuals, nasa itaas po niya
ng Ukraine, itong mga bansang Belarus, nandito siya. Yung Poland, nandito siya. At yung Slovakia, yung Hungary, at gina rin itong Moldova, Romania sa southern part, sa baba na po yan ng Ukraine. So makikita po dyan sa ating Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines, yung southeastern border ng Ukraine. Ito po yan, ay dito makikita na magkadikit sila ng Russia, ng kadalasan tawag sa teritoryo na ito. Ito po yung controversial, itong Donbas. Dito sa Donbas, nandito po yung controversial na rehiyon ng Donetsk at yung Lugansk. So, ang bahagi pong ito ng Donetsk at Lugansk, ang una nagdeklara ng Independent People's Republic. So, dito po nag-trigger mga kabombo, yung invasion ng Russia nang kilalanin nila ang separatist group o mga nagre-rebelde sa lugar na ito. Si Russian President Vladimir Putin, nakilala niya itong breakaway na independent regions bilang DPR, People's Republic of Donetsk, at yung LPR, Lugansk People's Republic ka. So talagang masalimuot at masalalim po ang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Noong taong 2014 nga, sa bahaging ito ng mapa nga dito, itong Crimea, ito po yung inukupahan po ng Russia hanggang sa ngayon. So, nais lang natin ipaalala, ang Ukraine ay dating miyembro ng Soviet Union o USSR hanggang sa mabuwag ito noong taong 1991. Si Presidente Putin ay talagang nagagalit dahil sa tangka daw niya ng Ukraine na maging parte po ng military alliance itong NATO. Nakasama dito ang Amerika at iba pang pwersa dyan sa Europa dahil sa banta daw ito sa kanilang seguridad at mistulang nasa hagdanan na nila kung sakali kung matuloy na maging miyembro itong Ukraine ng NATO. So, by the way, ang presidente pala ng 44 million na populasyon ng Ukraine ay ang 44 years old pa lamang, 44 anyos pa lamang. Ang presidente po na si Volodymyr Zelensky, isa pong sikat na aktor at comedian na nahalal noong taong 2019. So, may tatanong po natin sa Day 3 ng Russian invasion. Anong mga lugar na kaya ang naokupahan ng Russia doon sa Ukraine? So, batay po yan sa pag-aaral ng Institute for the Study of War o ISW. So, muli dyan sa ating mga nanonood po sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines, sa mapa na ito makikita nyo na may mga pula sa paligid ng Ukraine, sa labas niyan. So, dito po naka-standby na. Dito po yung Persa Armada ng Russia. So makikita nyo rito na napapaligiran na talaga itong Ukraine. So itong pula rito sa mapa yan. So ito po yung pinanaiwalaang naagaw na ng Russian forces. So yung kabisera po ng Ukraine na Kiev, ito po yan ay yung ilang bahagi nito sa malayong lugar na West Bank na tawag dito ay Dnipro, ay narating na rin ng pwersa ni Presidente Putin. May mga impormasyon pa na may mga Russian sabotage groups na naka-civilian clothes ang nakapasok na rin dito sa downtown ng Kiev. Pero talagang buhos ang depensa dito ngayon ng mga sundalo, mga volunteer forces ni Zelensky dyan sa Kapitolyo. Ganyan, medyo bumagal daw itong usad ng Russian forces nang mabigong mapasok talaga yung eastern side ng Kiev. Matindi kasi ang depensa dito ng mga pwersa. Sinasabing nabigo ang tropa na kunin yung syudad ng Chernihiv na malapit lamang dito naman sa may bahagi naman ng Kiev. So, now itong mga elemento ng Russian 76 Airborne Division, ginamit itong southeastern part ng Belarus. Ito po yung kaalyado ni Presidente Putin. So, may parte dito na dito dadaan yung persa ng Russia sa loob daw ng 24 oras. Kabilang pa sa next target ng Russian forces ay itong bahagi naman ng Kharkiv na pinaligiran na rin matapos mabigo ang frontal assault nitong nakalipas na araw. Alalahanin po natin na meron pa rin mga Ukrainian forces dito naman sa may bahagi ng Donbas. Dahil sa hindi naman kasi ng lugar na ito ay hawak ng mga separatist groups. So, yung norte na bahagi po ng Crimea, dito po sa baba po yan ng mapa, ay masasabi na naagaw na rin dito ng Russian forces yung Kherson at sunod raw dito yung Melitopol sa may bahagi ng eastern side. So, sinasabing tinutungo na rin ngayon ng occupying forces ng Russia itong lugar ng Mykolaiv at yung Odessa. Yung Odessa, meron din mga Pinoy dyan, tulad natin mga nakapanayam sa nakalipas na araw na nag-evacuate na rin ngayon. Ang iba dito ay tumungo na sa may bahagi naman ng Poland na siya na safe place lalo sa border po nito namang Ukraine. So yan ang ating nakalap na impormasyon sa nagpapatuloy pa rin ngayon na matinding krisis si Ukraine at Russia. Para sa Bombo Network News, ito si Mongbil Maracol nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Samantala naman, iniulat ng Department of Foreign Affairs na mahigit 40 Filipino ang lumikas na mula Kiev patungo sa lungsod ng Lviv sa Ukraine at naghihintay ngayon ng repatriation sa gitna ng pagsalaki ng Russia.
Ayon pa sa tweet ni DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola, nakatanggap sa Philippine Ambassador to Poland Leia Basina Ruiz ng 37 Filipino na bumabiyahe na buong araw mula sa Kiev. Ang mga Pinoy ay pinatuloy sa isang hotel sa Lviv dahil sinabi ni Ruiz na tutulungan sila ng Philippine Embassy sa pag-alis ng Ukraine at pagpasok sa Poland para makasakay sila sa kanilang mga flight pauwi sa Pilipinas. Ang imbahan ng Pilipinas sa pakikipagtulungan sa DFA o UMWA ay nakatuon sa pagtulong sa mga natitirang Pilipino sa Kiev at sa iba pang bahagi ng Ukraine upang maiahon sila sa panganib habang may oras pa. Inihanda ng gobyerno ng Pilipinas ang local at international na relocation para yan sa mga OFW sa Ukraine sa gitna ng hidwaan nito sa Russia. Ayon yan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Kuha pa tayo mga kabombo ng iba pang mga balita. Economic sanction daw na kasabay ng ipinataw dito sa ng Western countries laban sa Moscow, hindi naman daw gaano makakaapekto talaga sa Russia. Bakit kaya ito nasabi ng isa hong eksperto? Narito ang panayam ng Bombo Radio Iloilo. Naniniwala ang isang geopolitics expert na handa ang Russia laban sa mga sanctions na ipinataw sa ngayon ng mga Western countries simula nang nilusob nito ang teritoryo ng Ukraine. Sa panayam ng Bombo Radio kay Professor Clarita Carlos ng University of the Philippines, sinabi nito na noong nilusob ng Russia ang Crimean Peninsula ng Ukraine noong 2014, pumataw rin ang Estados Unidos at ang kaalyado nitong mga bansa ng economic sanctions sa Russia. Ngunit tila wala ring nangyari. Ito ay dahil kontrolado pa rin ng Russia ang Crimea hanggang sa ngayon at lalo pang lumago ang ekonomiya ng Moscow sa pamamahala ni Russian President Vladimir Putin. Sa kabila ng mga sanctions sa ngayon ay pinataw, hindi rin napabilang ang malalaking mga bangko ng Russia at agaw pansin na ang mga maliliit na mga lenders lang ang tinarget ng Western countries. Ayon pa kay Carlos, kapag isanksyon ng West ang mga bangko ng Russia ay maaring madamay rin ang kanilang financial institution. Have been under sanctions since Crimea 8 years ago. So ready na sila doon. That's why they prepared what is called Fortress Russia. No? Ang sabi nga ni Lavrov, yung kanilang foreign minister, what else can they do? Kasi ang sanctions, it cuts both ways. Pag sinanction nila yung sa mga bangko, tatamaan din bangko nila. Diba? Si Professor Clarita Carlos. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Pang mga balita sa oras na ito, ang presyo ng tinapay naman nakaambang tumaas. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Pinayuhan ngayon ng isang security analyst ang Duterte administration, lalong-lalo na itong kanilang economic managers na paghandaan itong magiging epekto ng lumalalang tensyon sa Ukraine matapos nang lusubin ng bansang Russia. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Lucio Blanco Pitlo III, itong Foreign Affairs and Security Analyst, sinabi nitong posibleng sa ngayon ay hindi pa raw ramdam ng Pilipinas ang epekto ng digmaan sa Ukraine. Pero sakali umanong magtagal ang bakbakan doon ay dito na maaapektuhan ang ating bansa. Partikular dito na maapektuhan ang presyo ng produktong petrolyo, itong ating food security at ang presyo ng trigo. Malaki yung impact nito dito sa energy supply. No? Kung magtatagal to, food security na rin, no? yung importasyon natin ng wheat, no? Trigo. So I think sa ngayon pa lang siguro dapat pinaghahandaan na ng economic managers natin, no? Kung ano yung contingency natin, ano yung alternative markets kung saan tayo pwede mag-source ng supply ng langis o ng trigo kung sakaling tumagal, no? At lumala itong krisis sa Ukraine. Tapos syempre tingnan din natin yung kalagayan ng ating mga OFWs, hindi lang siguro sa Ukraine, no? Pati sa Russia, yung mga kalapit na bansa na maaring madamay nito sa lumalalang problema sa Ukraine. So I think yun yung tatlong pinaka-importanteng bagay, no, na dapat nating pagtuunan ng pansin, lalo ng pamahalaan sa mga susunod na araw at linggo. Sa isang bakery nga dito sa Makati City ay nagtaasan na itong presyo ng kanilang tinapay bago pa man itong digmaan sa Ukraine dahil na rin umano sa pagtaas ng presyo ng harina. Ang bansang Russia at Ukraine daw kasi ang
major global producers at importers ng naturang mga produkto. Kaya naman asahan na rin umano ng mga nagmamay-ari ng bakery na tataas pa ang presyo ng harina sa bansa dahil sa nangyayaring digmaan. Isa rin sa mga inasahang tataas ang presyo ay ang produktong petrolyo. Sa katunayan na nagbabadya na naman ang dagdag presyo ng produktong petrolyo sa ikasyam na pagkakataon. Hindi nga inaalis ng Department of Energy itong posibilidad na sisipa pa hindi lang hanggang $120 ang presyo ng kada bariles ng petrolyo sa world market dahil pa rin sa naturang issue. Sa pagtaya ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abada, kung worst case scenario raw itong pag-usapan ay posibleng pumalo pa sa $150 ang kada bariles ng petrolyo. Una ng pinawi ni Abad ang pangamba ng publiko na tataas ang presyo ng produktong petrolyo dahil na rin sa sanctions na ipinato ng Estados Unidos at United Kingdom sa Russia. Ito'y kasunod na rin nga ng paglusob ng Russia sa Ukraine. Sinabi ni Abad na posibleng ang mga pipeline ng naturang bansa patungong Europe ang matinding tatamaan ng pagsakop ng Russia sa Ukraine. Hindi naman daw apektado ang Pilipinas dito dahil sa Middle East daw kumukuha ang pamahalaan ng petrolyo. At live mula pa rin dito sa Makati City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sinusuri na ng Departamento o ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kahilingan na aumento sa pasahe ng ilang transport groups. Sinabi ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Cascion, inaalam na ng kanilang ahensya ang mga dapat na isaalang-alang lalo't may hirit din na 10 piso. Meron din naman mas mataas pa dito ang nais na maging kalakaran sa pamasahe. Sa katunayan, mayroon nang nakatakdang mga pagdinig tungkol sa nasabing issue na isasagawa sa Marso 8. Una na ring sinabi ng DTI na maaaring makaapekto sa paggalaw ng presyo ng krudo ang ginagawang paglusob nga ng Russia dun sa Ukraine, pati ng iba pang mga produkto ay maaari ding maapektuhan. Matatandaan na inihayag ng ilang drivers at operators na hindi na nila kakayanin pa ang sunod-sunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo na sa ngayon ay nasa higit 60 pesos kada litro ang kanilang nabibili. Phase out naman ng traditional jeepneys, pinabulaanan yan ng LTFRB sakaling ipatupad ang Alert Level 1. Pag-download ng pondo para sa fuel subsidy, pinabibilisan na. May pag-ulat si Bombo Everly Rico. Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na hindi totoong aalisin na ng gobyerno ang mga traditional na jeepneys sa mga susunod na buwan. Sa laging handa public briefing ngayong araw, inamin ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Cascion na nababahala ang mga driver na baka hindi na pahintulutang pumasada pa ang mga traditional jeepney kapag inilagay na ang mga lugar sa bansa sa maluwag na Alert Level 1 sa buwan ng Marso o Abril ng kasalukuyang taon. Paliwanag ni Cascion na hindi naman agad natatanggalin ang mga traditional jeepney, kundi bahagian niya ito ng modernization process kung saan papalitan ng bago ang mga lumang diesel-powered jeepney. Sa katunayan, ayon kay Cascion, pinag-iisipan na ng gobyerno na palitan ng mga diesel-powered jeepney ngunit posibleng matatagalan pa ang naturang programa. Yung patungkol po sa jeepney modernization program po natin, hindi lang naman po siya jeepney, it's a modernization program for all the public utility vehicles po, no? Patuloy po natin itong ini-implement being the largest na non-infrastructure na program of our president. Pero may mga agam-agam po kasi na lalo na sa mga PUJ, no, na after March 2022 ay phase out na daw yung mga jeep, no. Wala naman po itong katotohanan. Nito lamang araw ng Martes, naglunsad ng kilos protesta ang ilang mga jeepney drivers at operators na pinangunahan ng piston kontra sa pag-phase out ng mga traditional PUVs sa ilalim ng modernization program ng pamahalaan. Ang isa nga sa mga layunin kung kaya't inilunsad ang modernization program
ay upang ihinto na ang mga mapanganib na emisyon na nagmumula sa mga sasakyan sa pamamagitan ng pag-phase out ng mga unit na may mga lumang makina. Samantala pa, pinapabilisan na rin ng LTFRB sa Department of Budget and Management o DBM ang pagpapalabas ng pondo para sa fuel subsidy. Naisumiti na ng LTFRB ang listahan ng mga benepisyaryo kaya't maaari na anyang maipamahagi ang subsidiya sa oras na mai-download na sa kagawaran ang naturang pondo. Yung subsidy program po natin, expanded na yung program natin, no? Kasi under dagaan na po itong pondo natin, hindi na po sa train law. So, ibig sabihin, hindi lang po PUD ang ikinabang, pati na po ang mga bus, yung mga taxi, and even the tricycles, yung mga UV Express, mga tourist transport natin, even the delivery na services po natin. So, we have already submitted to the DBM the pertinent documents at nananawagan na tayo to expedite the downloading of the funds kasi nga increasing na po yung mga fuel prices and kaya kailangan na po natin ma-address ito ang public transport needs through the fuel subsidy program. So, nakalagay po kasi doon sa batas po mismo sa General Appropriations Act, there is a special provision nga kailangan muna na yung average Dubai crude oil price ay for 3 months po consecutive ay mag-exceed ng $80 per barrel. But this will trigger the release of the fuel subsidy. Pero pinapakiusapan po natin in the last meeting po with DBM po, kasama po si Chairman, na maging liberal sana si DBM on interpretation because the spirit of the law is to put on the effect of the fuel price hikes. Ngayon po, lalo nating nararamdaman po ito, baka naman we can be liberal in the 3 months rule na sinasabi ng ating Kongreso na kailangan nating sundin po. Pinag-aaralan na rin ng LTFRB ang panukalang taas singil sa pamasahe sa mga jeepneys sa gitna ng nararanasang oil price hike. Kaugnay na rin ito ng inihirit na 10 pesos na taas sa minimum fare dahil sa mataas na presyo ng produktong petrolyo. Inaasahan pa kasi na lalo pang tataas ang presyo ng gasolina dahil na rin ito sa nakaambang economic sanctions laban sa Russia dahil sa nangyayaring tensyon sa pagitan nila ng Ukraine. Ayon sa LTFRB, nakatakdang magsagawa ng pagdinig hinggil sa petisyon ng Transport Group sa hirit na taas singil sa pamasahe sa Marso 8. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Patuloy ang pagtaas mga kabombo ng kapasidad ng local carriers, partikular na ho yung Cebu Pacific, AirAsia, Philippine Airlines at ito ay may kinalaman pa rin doon sa unti-unting pagluwag na ng mga health protocols na pinapairal sa iba't ibang dako ng ating bansa para sa mga travelers sa himpapawid at binubuksan na rin mga kabombo yung hangganan ng bansa para sa mga foreign visitors. Sinabi ni Cebu Pacific spokesperson Carmina Reyes Romero na pinataas na ng low-cost airline company ang flight frequency nito, lalo na sa Boracay Island at yan ay 15 beses kada araw na lumalagpaso sa pre-pandemic level nito na naitatala na mas mababa sa naturang bilang, nasa 10 lamang bago tumama ang pandemya. Sinabi naman ng tagapagsalita ng AirAsia Philippines na si Steve Dailisan na dodoblehin ng budget carrier ang flights nito sa mga susunod na buwan at malapit nang ipagpatuloy ho yung mga flights na regular na bumabiyahe sa mga regional destinations. Sa kanyang bahagi naman, sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Airlines na si Cielo Villaluna na ang flag carrier ay nagpapatakbo ng 6 na flights araw-araw sa pagitan ng Manila at Katiklan at gayon din 3 beses kada araw sa pagitan naman ng Cebu at Katiklan. Ipinahayag pa ng 3 na mga tagapagsalita ng airline companies na nag-iiba lamang ang mga kinakailangan sa paglalakbay sa bawat destinasyon. Ngunit ang ilang destinasyon nga ay tumatanggap na ng mga vaccination cards bilang kapalit ng negatibong RT-PCR test.
Ipagpatuloy naman ni bagong Environment and Natural Resources Secretary Jim Sapulna ang Dolomite Beach Project sa ilalim ng kanyang termino. Sinabi ni Sapulna na ito ay isang pangako kay Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, nakita na natin ngayon ang ganda ng Manila Bay. Nasa 500 to 600 meters na lang ng Manila Bay ang hindi pa nalalatag ng Dolomite Sand, kung kaya ay balak nitong ipagpatuloy ang proyekto. Nauna nang sinabi ni Duterte sa kanyang huling State of the Nation address na magpapatuloy ang gobyerno sa paglalagay ng Dolomite Beach sa kabila ng mga alalahanin na mga eksperto sa kapaligiran at kalusugan sa kaligtasan nito. Nauna na nagbabala ang Departamento ng Kalusugan na ang durog na Dolomite ay maaring magdulot yan na mga problema sa paghinga, lalo na kapag nilalanghap. Ang beach ay bukas mula noong Disyembre na may mga protocol na inilagay dahil sa pandemya ng COVID-19. Pinalitan ni Sapulna si Roy Simato na nagbitiw noong nakarang linggo dahil yan sa mga medical reason. Magpapatuloy din ang mga proyektong rehabilitasyon sa Boracay Beach at patuloy siya na susuporta sa pagbabawal sa mga single-use plastics. Ipinagtanggol din niya ang hakbang na alisin ang 4 na taong pagbabawal na itinakda ng administrasyon sa open pit mining at idinagdag na may mga nakatakdang hakbang sa batas na kumukontrol dito. Samantala, lalo pang bumaba ngayong weekend ang water elevation sa Angat Dam kahit may mga naitalang mga pag-ulan sa mga nakalipas na araw. Ayon sa Pag-asa Hydrometeorology Division, bumagsak sa 196.01 meters ang antas ng tubig sa naturang dam at malayo ito sa 212 na metro sa normal na level. Maging ang iba pang mga dam sa Luzon ay nakitaan din ng mabilis na pagbaba. Ayon naman sa National Water Resources Board, may mga tinitingnan pa silang mga pamantayan bago magsagawa ng cloud seeding operation. Malaking halaga din kasi ang gugugulin dahil gagamitan ito ng eroplano para sa nasabing proseso. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha tayo ng update dyan sa bahagi po ng Mindanao. Dahil yun sa nangyaring aksidente ho, may 5 magkakamag-anak ho ang nasawi, 3 naman ang sugatan at dulot ho yan ng karambola ng mga sasakyan. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, Bombo Radio Coronadal, umabot na sa 5 magkapamilya ang namatay habang 3 naman ang sugatan sa pagkarambola ng 3 sasakyan sa Cruising Sulit, Barangay Sulit, Pulumulok South, Cotabato. Ito naman ang inihayag ni Police Lieutenant Colonel Verlina Pampulina, ang Chief of Police ng Pulumulok PNP, sa panayam naman ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala ang mga nasawi na sina Emily Badilla, Shirley Lagos Badilla, Eileen Valencia Badilla na idineklarang dead on the spot sa aksidente, habang namatay naman sa ospital sina Leia Tobli Badilla at Lorlene Olilia Badilla na ang pasahero ng pick-up at pawang mga residente naman ng Arakan North, Cotabato. Samantala, mga kabombo, sugatan naman ang driver ng pick-up na kinilalang si Alex Badilla, 54 years old, at ang driver ng cargo truck na nasalpok nito na kinilalang si Paquito Costana Dalipe, 60 years old, na residente naman ng Barangay Apupong, General Santos City. Sa investigasyon ng Pulumulok PNP, nag-overtake ang pick-up sa isang sasakyan at hindi nito namalayan na may lumilikong cargo truck at nabangga niya ito. Maliban sa mga sasakyang sangkot sa aksidente, nadamay din ang isang motorsiklo, ngunit nakaligtas naman ang driver nito. Nakatakda naman na sampahan ng kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide ang driver ng cargo truck sa nangyaring aksidente. Bombo Danhart. Yan. Oo. Sa ngayon ba, clear na yung kalsada na yan na pinangyarihan ng aksidente para dun sa advice na rin natin para dun sa mga motoristang bumabaybay sa naturang bahagi ng kalsada, Bombo Danhart?
Yes, Bombo Dennis, tama ka. Sa ngayon, clear na or officially clear na ang daanan sa Pulumulok National Highway kung saan nangyari ang insidente. At sa ngayon, nagsagawa naman ng mga agarang mga investigasyon at hakbang ang kapulisan ng Pulumulok PNP para hindi na maulit ang ganitong insidente sa kanilang lugar. Maraming salamat, Bombo Danhart. Okay, Bombo Dennis, Bombo Jane, yan nagulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Danhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, ito, nasa 3 milyon na halaga ng ipinagbabawal na gamot at armas na kumpiska ho dyan sa 2 suspect dyan sa Central Visayas. May balita ang Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak ng 2 individual matapos makumpiska ang malalaking pakete ng shabu at armas sa isinagawang buy-bust operation ng mga sakop ng Regional Police Drug Enforcement Unit sa Barangay Mabolo nitong lungsod ng Cebu. Nakilala ang mga naaresto na sina Regine Garciano, 25 anyos at Steven Lazaraga, 24 anyos, pawang mga residente ng Sitio Iba sa Barangay Basak, lungsod ng Lapu-Lapu. Nakumpiska mula kay Garciano ang 450 na gramo ng shabu na tinatayang nagkakalaga ng 3 million pesos. Naging subject pa ito sa operasyon ng mga otoridad matapos napaulat na ipinagpatuloy nito ang iligal na negosyo ng kanyang asawa na una nang naaresto noong nakaraang taon. Samantala nakuha naman mula sa posesyon ni Lazaraga ang isang 45 caliber pistol na may mga bala. Kasong paglabag sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearms at paglabag sa Comelec gun ban ang kakaharapin nito, habang si Garciano naman ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nangako ang Taiwan na sumali sa mga international economic sanction laban sa Russia dahil sa pagsalakay nito sa Ukraine, at idinagdag na handa rin silang makibahagi sa anumang pagsisikap sa mapayapang paglutas ng krisis. Kinundina ni Taiwan President Tsai Ing-wen ang pag-atake ng Russia sa Ukraine na nagpahina daw ng kapayapaan at katatagan sa riyon at sa buong mundo. Tiniyak din ni Ing-wen sa mga Taiwanese na nagtatrabaho sila upang matiyak ang seguridad ng bansa. Samantala, nagpadala naman ng mga weapons at equipment patungong Ukraine ang France. Edi matapos ikipag-usap si Ukraine President Zelensky at France President Emmanuel Macron. Ayon pa kay Zelensky, gumagana na ang anti-war coalition. Kung maalala, inilunsad ng Russian troops ang kanilang pag-atake sa Ukraine na humatak na mga international na pagkundina, mga babala at mga parusa mula sa mga bansa na pinamumunuan ng Amerika, kung saan tinawag ni US President Joe Biden ang hakbang ng Moscow na unprovoked and unjustified. Sa iba pang mga balita, cyber attacks doon sa Russia, kaugnay naman sa nangyayari pa rin sa Ukraine, ay nakakaapekto din pala doon sa mga kababayan ho natin. Ang Philippine Embassy ay todo abiso na ho hinggil dito at kung ano ang mga pupwede nilang gawin. May nakalap na impormasyon ng Star FM Bacolod. Nahihirapan na ding maka-access sa internet ang mga Pinoy sa Russia matapos ang kabilaang cyber attack sa mga bangko, websites at satellites, kung saan ito ang pangunahing paraan nila para ipaalam ang totoong kalagayan sa kanilang nag-aalalang pamilya dito sa Pilipinas. Una ng problema ng mga Pinoy ang pagpapadala ng pera sa mga pamilya dahil sa epekto ng kasalukuyang sitwasyon sa gitna ng Russia at Ukraine. Ngunit sa kabila nito ay nanatili silang ligtas at pinagpapasalamat na mayroon silang trabaho. So far, they are still at work. They are okay, 100%. But the sudden effect sa amin sa economics, yung pagtaas po ng palitan, and a little bit difficulty also in sending to our families today until the first week of March kasi nga there will be suspension of releases ng pera sa bangko. At the same time, you cannot do transactions online. It is because of this hacking
sa mga webs ng government ng Russia at sa ng mga banks. Nakikiusap na rin ang Philippine Embassy sa Russia sa mga Pinoy doon na maging mas maingat din lalo na at may mga nagaganap ngayong anti-war protest kaugnay sa nangyayari sa Ukraine. Pinagbabawal din muna ang pagbiyahe sa timog at timog-kanlurang bahagi ng Russia lalo na sa mga syudad na malapit sa border ng Russia at Ukraine. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Hindi umano magkakampante ang national basketball team na New Zealand sa harapan na rin ng pakikihamok nila bukas sa Gilas, Pilipinas sa nagpapatuloy na 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ang New Zealand na tinagurian din na Tall Blacks ang paborito na mananalo dahil sa ito ay number 27 sa world rankings habang number 33 naman ng Pilipinas. Ayon sa bumibisitang team, kabilang sa kanilang pinaghahandaan ay ang pressure sa home court ng Gilas lalo na at araw ng Linggo bukas. Liban ho dito, bahagi ngayon ng coaching staff ng Team Pilipinas ay ang dating head coach ng New Zealand na si Nenad Bosinic. Inaasahan naman ng New Zealand na merong mga diskarte na pinaghandaan ang mga Pinoy upang idiskaril ang kanilang opensa. Sa ngayon ay parehas na merong tig-2 panalo ang New Zealand, gayon din ang Gilas, Pilipinas. Huling naglaban ang dalawa noon pang taong 2016 para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament kung saan ay tinalo nila ang kupunan ng Pilipinas. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, Pinoy Taekwondo athlete na sungkit naman ang gintong medalya sa 2022 NCTA World University Games. Doon ho ito sa Colorado, USA. At may pag-uulat ho dyan ang Star FM Baguio. Nasungkit ng Pinoy Taekwondo athlete na si Andrew Medina ang gintong medalya sa 2022 NCTA World University Games sa Colorado, USA. Si Andrew nga ang hinirang na senior bantamweight champion sa kategoryang below 63 kilograms ng nasabing kompetisyon. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 21-year-old athlete mula sa University of Santo Tomas, inamin nito na mahirap man ang kanyang pinagdaan ng pagsasanay ay masaya siyang naiuwi ang kampyonato at lalo pa umano nitong paghuhusayan ang kanyang susunod na laban sa China. I would say surreal because this moment is something that I've been working so hard for. And I've been waiting for this moment for years because I haven't competed face-to-face. Pandemic hit really hard. So we have around 3 months to prepare for this competition. Heavy emphasis on conditioning. And I'm also working with professors in the University of Santo Tomas to further increase my strength in my legs. We call this strength and conditioning. Hinig ng Pinoy Taekwondo athlete na si Andrew Medina sa panayam ng Star FM Baguio. Lalaban si Medina sa Hunyo para naman sa gaganaping 2022 Summer World University Games sa Chengdu, China. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News! Inanunsyo ng Unioil Petroleum Philippines na dapat maghanda ang mga motorista para sa mas mataas na halaga ng mga produktong petrolyo dahil isa pang yugto ng pagtaas ng presyo ang nakatakdaho sa susunod na linggo na maaaring magmarka ng ika-9 na sunod na linggo ng pagtaas mula ho ng magsimula ang taong 2022. Sa pagtaya ng presyo ng gasolina ho ay aabot sa hanggang 1 hanggang 7 na trading week ang sinasabing magiging paggalaw ng presyuhan. Sinabi naman ng Unioil na maaaring tumaas ng 80 sentimos hanggang 90 sentimos ang presyo ng kada litro ng diesel. Samantala, ang presyo naman ng gasolina ay maaaring tumaas ng 90 sentimos hanggang piso
kada litro. Ang mga kumpanya naman ng langis ay karaniwang nag-aanunsyo ng kanilang mga paggalaw sa presyo ay tuwing Lunes, pero ang implementasyon ho nito ay tuwing araw ng Martes. Epektibo 22 nga ay nagkaroon ho ng paggalaw sa naturang presyo at big time ang ipinatupad na aumento. Nagpatupad ang mga kumpanya ng gasolina ng pagtataas sa halaga ng kanilang produkto ng nasa 80 sentimos kada litro para ho sa gasolina at 65 sentimos sa kada litro naman na taas sa kanilang diesel products. Sa nagdala naman ang year-to-date na adjustment sa kabuuan ho nitong pagtaas na 8 pesos 75 centavos sa kada litro ho yan para sa gasolina at 10 piso 85 sentimos sa kada litro naman ng diesel. Nauna nang sinabi ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na minomonitor ng kanilang ahensya ngayong linggo ang presyo ng premium na gasolina ay nasa 70 pesos. Yan ho ay para sa kada litro, habang ang karaniwang presyo ng diesel ay nasa 68 pesos kada litro. Ang presyo naman ng pump ay tumataas ho hanggang hanggang sa magkakasunod na pagkakataon at maliban ho dyan nitong pagtaas ho na 17 pesos and 65 centavos sa kada litro para sa gasolina at nagkaroon din ho ng 14 pesos and 30 centavos na sa kada litro para naman ho ito sa diesel. Yan ho ay kabuuan habang yung kada litro naman ng kerosene ay 11 pesos 54 centavos noong taong 2021. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. At mga kabombo, sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 51 pesos 27 centavos para sa isang US dollar, Singaporean dollar 38 pesos 08 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 56 centavos at ang euro ay 58 pesos, abang yung Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 66 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin na rito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang